Welcome back to QrepubliC. Today is December 11th, 2020, Friday, and ang mga stocks na re-reviewin po natin for today, these are Apollo Global, Dito CME, AC Energy, Merrimart, Pure Gold, BDO, IDC, Mega World, Mega Wide, AR, FNI, JFC, Metrobank, PHR, Now Corporation, and Waterfront. Sa mga bago pong nanonood ng video na ito, inaanyayahan ko po kayo to subscribe on this channel para maging updated po kayo sa mga bagong videos na lalabas po natin, particularly sa mga insights na binibigay po natin sa ating mga stocks. Like and share this video as well para mapagbigay insights din po tayo sa iba. Maraming salamat po. Apollo closed today at 0.0750. Meron po tayong pagbaba na 1.32% sa kanya from its previous closing price na 0.0760. Umabot po tayo hanggang 0.0810 today. Ang trades natin, more than 2,000 and net foreign na positive 904,000 or almost 1 million. So today is our second consecutive trading day na may support po coming from the foreign investors. Dito po sa chart ni Apollo, meron tayong resistance around 0.0760 area and then support around 0.0720. Kung papansinin po natin tong candlestick na ginawa natin today, nagkaroon po tayo ng first sign of weakness sa kanya kung saan nagkaroon po tayo ng price rejection upon reaching itong 0.080 area and then bumalik po tayo kahapon natin na support and resistance sa kanya kung saan nagkaroon tayo ng malaking green candlestick. Nung na-review po natin ito kahapon, nagbigay caution po tayo sa may mga hawak ng shares kasi nga po mataas na yung tinaas ng price natin sa kanya. If we are going to combine these two candlesticks, meron na po tayong at least 28% na tinaas sa kanya. That's why nagbigay po tayo ng caution. And yun ang nangyari nga po today. It seems na ito na po yung ating highest peak for this base na ginawa natin sa kanya beginning nung nagkaroon po tayo ng spike up sa kanya nung December 4. Kung papansinin po natin, nagkaroon tayo ng consolidation dito kay Apollo beginning dito around October 9 kung saan nag-trade po yung ating mga candlesticks dito on or below sa ating mga moving averages. So nagdikit-dikit din po yung ating mga moving averages na si moving average 9, 20, and 50 for about 55 calendar days or 2 months. And then nagkaroon lang tayo ng parang pagbasag sa kanya noong December 4 and then nagtuloy-tuloy po siya for about 4 trading days and then nagkaroon na po tayo ng highest peak sa kanya today. So dito po sa ating momentum, we are still in the overbought area pero yung ating blue line is naka-cross down na dito sa ating red line and pointing down dito sa ating stochastics. So we are speculating na magiging mabilis pa rin yung takbo ng presyo dito kay Apollo kasi nga po nasa overbought area pa rin tayo, pero we are more on speculating na bababa po itong ating stochastics by next week below the overbought area, and then we are speculating yung mga candlesticks natin sa mga susunod na araw by next week na makita natin dito sa box na to. So magkakaroon tayo ng consolidation dito kay Apollo while waiting for the moving average 9 to go up. So yung disclosure niya about mining was actually already happened. That's why nagkaroon po tayo ng spike up dito, and then for today it's no longer valid sa pag-akyat ni Apollo dahil nagkaroon na po tayo ng highest peak sa kanya. So sa may mga hawak pong shares dito kay Apollo, this is the time na pwede kayo mag-isip kung ibibenta nyo ba yung portion ng hawak nyong shares dahil na-reach na nga po natin yung peak natin dito, and then mag-rest muna dito tayo kay Apollo. Magkakaroon muna tayo ng correction, consolidation, we don't know yet how long. And then sa mga gustong pumasok dito kay Apollo, huwag nyo po munang pasukin dahil meron na po tayong first sign of weakness sa kanya. And then we are speculating na makita natin yung mga susunod na candlesticks niya somewhere here on or below 0.0720 area. So check nyo po maigi yung magiging options natin para kay Apollo. Dito CME close today at 7.46. Meron po tayong pagtaas na 4.04% sa kanya from its previous closing price na 7.17. Umakyat tayo hanggang 7.49 today
Trades natin almost 6,000. Net foreign positive 6.36 million. So far, today is our 5th consecutive trading day na puro millions po yung pumapasok coming from the foreign investors. Dito po sa chart ni dito CME, meron pa rin po tayong resistance around 7.60 area and then support around 7 peso area. So last time na ni-review nga po natin itong dito CME, nag-take note po tayo dito ng ating parang mga early sign of weakness and then nagkaroon nga po tayo ng pagbaba dito kay dito CME hanggang around 7.07 if I'm not mistaken. And then today, nagkaroon po tayo ng green candlestick signifying na binasag niya po itong dalawang rejection na nangyari sa kanya for the last 2 days. Checking our momentum, naka-cross up na po itong ating blue line dito sa ating red line and we are now trading dito sa ating overbought area dito around 88. So we are now more on speculation na meron tayong good chance na mabasag itong 7.60 area by next week. So, yung kahapon na mineasure natin dito na we don't know kasi baka mag-consolidate pa tayo for how long. Pero napakalakas pa rin po ng support ng market dito kay dito CME. And na-mention naman nga natin kahapon na strong naman itong ating 7 peso resistance. Pero currently, we are still in the consolidation. So, para lang meron tayong data sa kanya, nag-trade po tayo dito sa range na to between 7 pesos to 7.64 for trading days now. So, meron tayong na-observe sa kanyang consolidation for 4 trading days. And then, there is a high chance na mabasag natin itong 7.60 by next week. If not, baka mag-close lang tayo near the resistance area by next week. So, you still have an option to hold your dito CME. Right now, it's still in the consolidation. More on speculating na mabasag itong 7.60 area and sa mga papasok po dito kay dito CME, ganun din po yung expect natin na ang parang pinaka good area sana is 7 pesos and then yung next na target natin is 8 pesos and 10 centavos na resistance. If we are going to measure that, kung papasok pa lang kayo, let's say makapasok kayo dito around 7.49, meron naman kayo dito parang 7% or 8% gain, or sabihin na natin kung dito kayo makapasok around 7.60 area, it's still a 6% gain. So, mataas pa rin naman niya. So, it would still be your option kung gusto nyo pumasok dito kay dito CME. So, check nyo po maigi yung magiging options natin para kay dito CME. AC Energy close today at 6.35. Meron po tayong pagbaba na 0.63% sa kanya from its previous closing price na 6.39. Umakyat tayo hanggang 6.43 today. Trades natin more than 2,900 and net foreign na positive 2.81 million. So far, maganda naman po yung support na nakikita natin from the foreign investors. And today is the second consecutive trading day na meron po tayong support coming from the foreign investors para dito kay ASEN. Dito po sa chart ni AC Energy, meron pa rin po tayong resistance around 6.40 area and support around 6.08 area. And so far, 13 trading days na po tayo nagko-consolidate dito sa area na to. So, almost 21 calendar days or almost a month na. Dito sa ating stochastics, makikita natin na meron pa rin tayong weakness na nakikita dito kay AC Energy. And naka-cross down ngayon itong ating blue line. And touching itong ating support sa kanya na 66 kung saan ginawa po natin siya noong November 13. Actually, nabasag niya po ito today. So, weakness pa rin po yung nakikita natin dito kay AC Energy kasi nga po, 13 trading days na po tayong nagtitrade dito sa range ito, 6.08 to 6.43. Pero kung i-measure naman natin siya, meron tayo dito parang actually 5% na tinitingnan dito sa range na to. So, kung yung trading, yung hanap natin sa kanya, pwede natin siya actually abangan dito somewhere 6 peso area or kagaya nito may mga buntot na bumabasag pababa kay AC Energy na 6.08 area. Kung trading or parang scalping yung gusto natin dito kay AC Energy, yun yung best position na pwede nating makuha sa kanya. And then para pag pumunta dito sa resistance, habang nagtitrade pa lang tayo dito sa ating support and resistance is makapag-scalp kayo, at least meron kayong
5% gain. Pero at the same time, kung gusto nyo rin pong parang pumosisyon dito kay AC Energy, doon natin siya pwedeng mas makuha. Huwag dito kasi as of the moment, nagkaroon na naman tayo ng price suggestion sa kanya after nung dalawang magandang move na nakita natin sa kanya. And naudlot na naman yung pagbasag niya dito sa 6.40 area. So by next week, we are still speculating na magkakaroon pa rin tayo ng panibagong candlestick in between 6.08 to 6.40, maybe somewhere around 6.25 to 6.30 tayo magko-close sa kanya by next week. So more on consolidation. So pa yung mga hawak pong shares dito kay AC Energy, patience yung kailangan natin sa kanya. Nakikita naman natin na nagko-consolidate dito si AC Energy and trying to maintain itong support and resistance natin. So check niyo po maigi yung magiging options natin para kay AC Energy. Merrimart closed today at 5.99. Meron po tayong pagtaas sa 1.53% sa kanya from its previous closing price na 5.90. Umakyat tayo hanggang 6.05 today. Trades natin 2,140 and net foreign na negative 1.42 million. So far, hindi po maganda yung nakikita nating support coming from the foreign investors from the third week of November or fourth week ng November hanggang second week ng December. Medyo puro millions or almost red po yung ating net foreign indicator para kay Merrimart. Dito po sa chart ni Merrimart, meron po tayong resistance around 6.20 area and then support around 5.81 area. If we are going to measure this one, 12 trading days na po natin itong support and resistance or 20 calendar days or almost a month. Same thing kay AC Energy. And then yung minemaintain natin na support and resistance sa kanya is actually merong around 7% na range. So kung trading or scalping yung balak natin sa kanya, ito yung actually magandang target sa kanya kasi na-observe natin yung price natin dito kay Merrimart is nagkakaroon ng low as 5.80 and then meron pa tayong parang mga buntot na nakikita sa kanya below 5.80 area. So habang nag-consolidate siya, so same thing din, kung scalping lang yung balak natin is pwede tayong mag-trade between this range. Pero kung gusto nyo rin pumosisyon sa kanya bago po siya magkaroon ng bounce back, ito rin yung magandang area na pwede nating observe around 5.80. So nasundan nga po yung magandang green candlestick natin kahapon, pero makikita natin na nagkakaroon pa rin po tayo na compression dito upon reaching yung 6 peso area kasi nagkaroon tayo ng high 6.05, pero historically nung December 7, nire-reject natin yan. So, ngayon, nagkakaroon pa rin tayo ng rejection. So, we are still speculating na by next week, pwede pa rin tayo magkaroon ng red candlestick dito. And pwede tayo mag-close around 5.80 area by next week. Ito sa ating momentum, may kita natin na very weak pa rin tayo. Naka-cross down pa rin po ito ating blue line sa ating red line. And nandito tayo sa 50. We are not in the overbought. We are not in the oversold. So, magiging mabagal pa rin po yung galaw natin sa kanya. That's why we are still speculating na magko-consolidate pa rin tayo dito sa area na to. We don't know yet until when. Pero so far, yung ating moving average 9 naman is up pa rin. Hindi pa rin naman siya naka-curve down. And then, itong ating moving average 20 is up pa rin. Pero most likely, mag-meet din sila soonest kapag na-maintain pa rin natin to or as long as consolidate pa rin tayo dito sa area na to. So sa may mahawak pong shares kay Merrimart, patience pa rin po yung kailangan natin. Yung sa mga gusto pong pumasok dito kay Merrimart, I suggest wait nyo po yung candlestick to touch the 5.80 or break it down, broking it down para mas magkaroon kayo ng magandang position sa kanya. So check nyo po maigi yung magiging options natin para kay Merrimart. Pure Gold closed today at 42 pesos. Meron po tayong pagbaba na 1.06% sa kanya from its previous closing price of 42.45. Umakyat po tayo today hanggang 42.85. Basically, 42 levels pa rin po. Trades, 2,250 and net foreign na still negative 58 million. So wala po tayong support coming from the foreign investors. Dito po sa chart ni Pure Gold, meron pa rin po tayong resistance around 42.80 area and then support around 41.90
area. We are maintaining this range for 20 calendar days or 12 trading days now. So nagkakaroon tayo ng consolidation, and mostly dito sa consolidation na nakita natin is almost red or mga selling candlesticks na yung nakikita natin. So more on weakness pa rin yung nakikita natin kay Pure Gold, and then yung moving average 9 natin, unlike kay ASEN and Merrimart na pataas po yung ating moving average 9 at hindi po siya nagko-cross down kay moving average 20. Dito po kay Pure Gold may kita natin na magkadikit na po si moving average 9 and moving average 20 plus naka-cross down po itong ating moving average 9. So kita po natin yung parang weakness na ito ni Pure Gold. Dito sa ating stochastics, naka-cross down po itong ating blue, touching itong ating oversold area, and more likely magtuloy pa po ito by next week, and we can speculate na may kita pa rin natin yung candlestick natin somewhere below 41.90, just like what happened dito noong December 4 or yung mga buntot na nakita natin sa kanya. Excuse me. Pero hindi naman natin siya ina-anticipate na pupunta dito sa 41 peso kasi medyo strong naman siya, and we are trying to maintain itong support na 41.90. Yun nga lang, baka magkaroon lang tayo ng mga ilang candlestick below 41.90. So kung gusto nating pumosisyon dito kay Pure Gold or mag-add up, ito pa yung the best position na pwede natin siyang i-observe. Pero yun nga lang, medyo patience din. More on patience yung kailangan natin dito compared kay Merrimart and ASEN, kasi nga po naka-cross down itong ating moving average 9, and then nakikita natin almost puro selling candlestick, puro selling volume, and nasa baba tayo ng ating moving average 50 rin. So more on weakness and more patience yung kailangan natin dito kay Pure Gold. So sa may mga gusto pong pumasok dito kay Pure Gold, kung trading yung plano natin sa kanya, medyo hindi fit itong si Pure Gold sa inyo kasi masyadong mababa lang itong range na tinatakbo niya, and we are still speculating na medyo matatagalan pa yung ating consolidation sa kanya. So check nyo po maigi yung magiging options natin para kay Pure Gold. BDO close today at 110.10. Meron po tayong pagtaas sa 1.66% sa kanya from its previous closing price sa 108.30. Trades natin 6,900 and net foreign na negative 12.39 million. So checking our net foreign indicator, nag-alternate po yung ating support coming from the foreign investors, pero so far maganda naman po yung pinapakita na performance or netong net foreign indicator natin para kay BDO. Dito po sa chart ni BDO, meron pa rin po tayong resistance around 110 peso area and then support around 105 peso area. So currently, meron na po tayong 13 trading days or 21 calendar days na minemaintain itong support and resistance, and makita po natin ngayon na meron na tayong magandang galaw sa kanya, especially yung last two candlesticks natin, signifying that there is a good chance na mabasag natin itong 110 peso area by next week. Dito po sa ating stochastics, makita po natin na naka-cross up po itong ating blue line dito sa ating red line, and nandito tayo sa ating 88 area. Meron tayo dito maximum na 102. And since nasa overbought area tayo, plus yung blue line is naka-cross over dito sa ating red line, we are speculating na magiging maganda yung galaw po ni BDO by next week. There is a good chance as well na ma-reach natin itong 115 peso area sa kanya by next week, kung saan ito yung actually yung parang pinaka-highest natin na tinatry basagin. Kasi last time na tinatch natin to was March 2020, then nire-attempt natin basagin siya noong June 5, 2020, pero hindi pa rin natin siya mabasag. So once na mabasag natin to, magkaroon na tayo ng parang panibagong high dito kay BDO, and we can expect na mas magiging maganda pa yung tatakbuhin neto ni BDO. So again, dito sa ating kay BDO, sa may mahawak ng share sa kanya, patience din yung kailangan natin sa kanya since nakikita natin siya nagko-consolidate, pero maganda-ganda naman yung reward na nakikita natin sa kanya. And if you can notice, nire-respect naman ng market itong ating moving average 9, and hindi naman nagbe-bend down yung moving average 9 natin. Nagkaroon tayo ng bend down dito noong October, pero nakabawi naman siya and
nag-spike up pa rin siya. And currently, we are seeing na itong si moving average line is pataas naman. So if not by next week, maybe by the end of the month, mabasag natin tong 115 peso area. So kung nagtatry kayong position dito kay BDO, itong 110, pwede nyo rin targetin para pag once na mabasag natin tong 115, is that mas maging mas nasa magandang position tayo. Pero kung naghihintay kayo ng pullback sa kanya, medyo hindi nyo siya may expect by next week kasi we are speculating na magiging maganda yung galaw natin dito and mababasag na natin tong 110 area. Plus, ngayon nga, meron tayong dividend dito na tinitingnan sa kanya na may ex-date na December 17. So, as of the moment, di natin nakikita magpo-pullback muna ito si BDO. Maganda yung ginagawa ng ating mga candlesticks and pati yung mga volume natin sa kanya is actually consistent. Plus, yung momentum natin is trading here in the overbought area. So, check nyo po maigi yung magiging options natin para kay BDO. IDC closed today at 3.06. Meron po tayong pagbaba ng 0.33% sa kanya from its previous closing price at 3.07. Umakyat po tayo hanggang 3.18. And from the price itself, may kita po natin na talagang na-compress po tayo ngayon kay IDC at na-close po tayo ng 3.06. Trades natin, 414. And net foreign na negative 94,000. Checking our net foreign indicator. After po ng almost 500,000 na pumasok sa kanya noong December 9 and December 10, meron po tayong red ngayon sa ating net foreign indicator na almost 100,000. Dito po sa chart ni IDC, meron pa rin po tayong ino-observe na resistance around 3.20 area and then support around 3.06 area. So makikita po natin itong ating ginawang candlestick today is sign of rejection after po ng 2 trading days na meron tayong magandang galaw sa kanya. Nire-reject na naman po ito ng ating market. So upon reaching this high today, nakita tayo ng high as 3.18. Kinompress po natin siya. And then nag-end nga po tayo sa 3.06 today. So far, nagkakaroon po tayo ng consolidation dito kay IDC. Makikita natin yung tinatouch niyang area is around 2.80 hanggang 3.26. Kung saan makikita natin meron naman tayong sukat na 16%. So malaki-laki naman tong range na to. And so far, habang mahina siya, ito yung pwede natin gawin sa kanya kung gusto nating mag-trade or scout sa kanya. Masambangan natin siya mas maganda dito sa area na to. And then, somewhere around 3 peso area, pwede kayong pumosisyon sa kanya. Depende sa trading plan ninyo. Kasi as of the moment, we are not speculating na tataas muna tayo dito kay IDC. We can expect that may maintain muna natin yung range na yun. Dito sa momentum natin, naka-crossover itong ating blue line. Pero we are at the 27 level area, more on the oversold. And we began this parang more on the oversold area nung December 1 or November 27. So kung mi-mirror natin siya, nag-start tayo dito around November 27 candlestick. So pretty much dito sa consolidation period natin, nandito tayo near the oversold area. So yun pa rin po yung speculate natin dito kay IDC. May price rejection pa rin tayo. So by next week, pwede pa rin natin makita yung mga candlesticks natin dito. Between 2.80 to 3.05 area. So itong support natin is somewhat weak. And yun nga po, kung gusto natin pumosisyon sa kanya, ito yung best area na pwede natin siyang ma-observe by next week, kung saan tatagusin po natin pababa itong moving average line and we may touch or even break this down itong ating moving average 20. So far, sa may mga hawak pong shares dito kay IDC, especially kung nag-hold pa rin kayo sa shares ninyo, sa mga nakabili dito sa area na to, more on consolidation po yung nakikita natin sa kanya. And ito yung range na nakikita natin, 2.80 to 3.20. And di pa po natin alam kung gaano tayong katagal magko-consolidate or bababa pa ba tayo dito sa 2.80 area natin. So kung naghahawa kayo ng shares dito kay IDC, patience yung kailangan natin sa kanya. And sa mga gustong pumasok dito kay IDC, I suggest hulihin nyo po yung candlestick on or above netong 2.80 area para mas maging maganda yung position ninyo sa kanya. So check nyo po maigi yung magiging options natin para kay
IDC. Megawide closed today at 9.16. Meron po tayong pagtaas na 2.35% sa kanya from its previous closing price na 8.95. Umabot po tayo hanggang 9.20 today. Trades natin 1,280. Net foreign na negative 28,000. So far, from December 2 up until today, hindi po maganda yung support na nakikita natin coming from the foreign investors para dito kay Megawide. Dito po sa chart ni Megawide, meron pa rin po tayong resistance around 9.30 area and then support around 8.90 area. If we are going to sum it up from this candlestick no November 16 up until the present, kung saan makita natin, dito tayo parang nag-start ng consolidation. Meron tayong total na 18 trading days or 28 calendar days. So magwa 1 month na tayong ino-observe itong area na to, well except itong high na to. Dito sa area na to, almost 1 month na natin siyang ino-observe. And then, yung last time na nireview nga po natin itong si Megawide is nag-box out tayo dito ng area kung saan pwede nating ma-observe yung mga next candlesticks na gagawin nito ni Megawide kasi dito po mag-meet itong si ating moving average 9 and moving average 20. Checking our momentum dito kay Megawide, the blue line is currently crossed up dito sa ating red line. Pero we are still here in the 27 area. So more on the oversold area and more on weakness or mabagal yung makikita natin sa kanya. Makikita naman natin yung volume natin is still diminishing. Di pa rin ganun kalaki yung mga volume natin. And if ever man na magkaroon tayo ng panibagong green candlestick dito kay Megawide by next week, I'm speculating na hindi pa rin natin mababasag itong si 9.30 area. Di pa po tayo ganun ka-strong enough. So if ever man magkaroon tayo ng panibagong green candlestick dito, we can still expect that by the coming days, bababa pa rin po tayo dito sa area na to. So if ever, kung trading or scalping yung plano natin sa kanya, this area below 8.90 would still be the best area para mas magkaroon kayo ng range or magandang range kung saan kung dito nyo siya makuha around 8.70 area, meron kayo dito parang mga 6% or 5% na i-gain sa kanya habang mahina pa po itong si Megawide. So, nag-start po tayo na-observe itong parang oversold area natin last December 7. So, ito pong candlestick na to. And then, yun nga po, nagtitrade pa rin tayo dito between 8.90 to 9.30 area. And kung makikita natin, yung ating moving average 9, after niya po na magkaroon ng pagtaas dito, kung graph yung pag-uusapan natin, nagbe-bend down siya ngayon. So, more on weakness na nakikita natin sa kanya. And yung mga candlesticks natin ay nagtitrade na po below the moving average 9 and even below the moving average 20 natin. So, more likely, baka magkita-kita po yung ating mga moving averages somewhere here in the 8 peso area. So, hopefully, ma-maintain natin tong 8.90. Hindi pa naman natin siya in-speculate na bababa tayo dito sa 8.90. Mga buntot pa rin or mga weeks pa rin yung ma-observe natin sa kanya sa ngayon. And ito nga yung binax out nating area. Ito yung parang in-speculate natin sa kanya habang magkakaroon tayo ng consolidation. So may mga hawak pong shares dito kay Megawide. Unfortunately, mahina po si Megawide ngayon. We are not strong enough para mabalikan kayo dito. So kung naghahawak pa rin kayo ng shares, patience ang kailangan nyo sa kanya dahil kita natin ngayon, ito yung range na tinatakbo niya, 8.90 to 9.30 area. Sa mga gusto pong pumasok dito kay Megawide, yun yung risk na kailangan nating i-take. More on weakness yung nakikita natin sa kanya and mabagal yung paggalaw ng mga prices sa kanya. So kung gusto nyo ninyong pumosisyon or bumili ng shares, mas maganda at the lowest point kayo bumili dito kay Megawide. So check nyo po maigi yung magiging options natin para kay Megawide. Megaworld closed today at 3.99. Meron po tayong pagtaas na 1.27% sa kanya from its previous closing price at 3.94. Trades natin 2,120 and net foreign na negative 28.92 million so far. Today is the 5th consecutive trading day na puro millions po yung lumalabas dito kay
Mega World. Pero kung double check po natin beginning ng last week ng November, puro millions na po yung lumalabas dito. So wala po tayong support coming from the foreign investors. Dito po sa chart ni Mega World, meron pa rin po tayong resistance around 4.03 area and support around 3.90 area. Checking our momentum, yung blue line po natin is naka-cross over dito sa ating red line and currently nandito po tayo sa 80 or overbought area. So maganda po yung momentum na pinapakita ni Mega World and makita po natin na medyo magiging mabilis yung paggalaw ng ating prices dito kay Mega World. As of the moment, nakikita natin na nagkakaroon po tayo ng resistance upon reaching tong 4.03 area, just like what happened today. Nagkaroon tayo ng high dito. I think 4.02 yung pinaka-high natin today. And then na-compress siya and nag-close tayo ng 3.99. Pero nasa overbought area nga tayo, so there is a good chance na mabasag natin tong 4 peso level area by next week. Plus, meron tayong dividend na inaasahan sa kanya na merong ex-date on December 15. Also, meron din tayong buyback transaction na tinitingnan dito kay Mega World. So, more on pagtaas yung nakikita natin dito kay Mega World. So, if i-check naman natin yung ating mga indicators, our indicators are up. Kung graph yung pag-uusapan natin, moving average 9, tuloy-tuloy lang po yung pagtaas niya. Hindi po siya nagbe-bend down. So, kasi pag mag-bend down siya, sign of weakness yun. Pero ito, tuloy-tuloy lang. Nagkaroon lang siya ng curve ng konti, pero tuloy-tuloy pa rin yung pag-akit nito ni Mega World. Yun nga lang, nakikita natin dito, between 3.80 to 4.03 area, it looks like na almost 1 month na natin tong tinatakbo sa kanya. So, sa mga nakapulot dito sa area na to, pagka ang target ninyo is hanggang dito sa 4 peso area is you will have like 10% gain sa inyong portfolio. So itong si Mega World, patience yung kailangan natin dito sa kanya kasi more on consolidation going up itong si Mega World. So hindi po natin siya makukuha ng ilang days lang. It may take weeks bago po magbunga yung portfolio natin sa kanya. Pero other than that, good po itong hawakan si Mega World. So you have an option to hold. And kung gusto niyo naman pong pumasok sa kanya, you can still observe. Baka yung buntot natin dito ay sumabot pa rin hanggang 3.90 or 3.91 area bago natin mabasag itong 4 peso level. So check niyo po maigi yung magiging options natin para kay Mega World. Abra Mining closed today at 0.0025. Meron po tayong pagbaba na 3.85% sa kanya from its previous closing price na 0.0026. Meron po tayong trades na 5,680 and net foreign na negative 661,000. So after po ng 1.12 million or almost a total of 1.5 million nung mga nakaraang araw, meron na po tayong lumabas na 661,000 today. So ito po yung unang araw na meron tayong red dito sa ating net foreign indicator. Dito po sa chart ni Abra Mining, meron po tayong resistance around 26 and then support around 0.0023. Kung titingnan po natin itong mga last 3 candlesticks na ginawa po natin sa kanya, at least meron tayong 20% gain per this candlestick. And kung susumahin po natin yung tatlo na yan, lalampas po tayo ng more than 100% dito kay Abra Mining. So sobrang taas na po talaga ng inakyat niya. So same thing with Apollo, nagkaroon po tayo ng pullback today. So makikita po natin meron tayong first sign of weakness sa kanya and we are speculating ito po yung highest point ni Abra Mining as of the moment. Checking our resistance, nag-cross down na po itong ating blue line and we are currently here in the 73. We are still near in the overbought area, kaya lang meron na nga po tayong first sign of weakness na nakikita dito. So same like with Apollo, we can observe a consolidation na sa kanya. Kumbaga parang natapos na po yung ating paglipad dito kay Abra Mining kung saan naiiwan natin itong moving average 9. So we are going to wait now dito kay moving average 9 and pwede natin maabangan yung mga susunod na candlesticks natin dito around on or below 0.0023 area. Kung makikita natin,
yung volume nga natin sobrang taas na, and nagkaroon na tayo ng selling volume ngayon. So apparently sa may mga hawak pong shares dito kay Abra Mining, especially sa mga bumili or nag-add up pa dito sa area na to, nagkaroon na po na tayo ng first sign of weakness. So we have to take caution now. Nasa sa inyo po kung magsasell kayo ng portion ng shares ninyo sa kanya, kasi mag-start na po tayo magkaroon ng mabagal na galaw dito kay Abra Mining dahil we are now speculating na magko-consolidate po tayo sa kanya since nagkaroon na tayo ng price rejection. And sa mga nagbabalak pong pumasok dito kay Abra Mining, so same thing po ng reminder natin kay Apollo, i-observe nyo po muna dahil magkakaroon nga po tayo ng consolidation dito, and the most is baka bumagsak din po yung presyo ni Abra Mining. Bumalik po ulit tayo dito sa 0.0011 area. So you have to take caution now, and you have to plan carefully and follow your trading plan accordingly. So kung nabawasan yung gain natin, wag na po tayo manghinayang. Mas maganda kung mag-take profit tayo kasi makita tayo ng mabagal na galaw sa kanya, and mostly, yun nga po, baka bumaba pa tayo dito kay Abra Mining. So check niyo po maigi yung magiging options natin para dito kay AR. Ferro Nickel close today at 2.63. Meron po tayong pagtaas na 6.05% sa kanya from its previous closing price at 2.48. Trades natin 1,270 and net foreign na positive 6.14 million. So far, today is our 6th consecutive trading days na meron po magandang support coming from the foreign investors. Almost millions po yung pumapasok sa kanya every day. Dito po sa chart ni Ferro Nickel, meron po tayong resistance around 2.69 area and then support around 2.54 area. So far, kung i-measure po natin itong tatlong candlesticks na to, meron po tayong mga 19% na pagtaas na dito kay FNI. Pero ang maganda sa ginawa ni FNI is that hindi siya malakihang volume. So step by step tayong umakyat sa kanya. So along the way, nagkakaroon po ng palitan sa mga buyers and sellers na nananalo po yung mga buyers natin. So hindi naman siya isang bagsakan lang na puro buyers. So every day nananalo yung ating mga buyers, and then makita naman natin itong volume natin is consistent. So pag nagkakaroon siya ng buying volume, hindi siya nag-spike up siya. So parang step by step yung paggawa natin ng buying volume sa kanya. Checking our stochastics, yung pinakamataas po natin was 101. And nakita po natin na meron tayong pag-bend down ngayon. Nandito tayo sa 94. So if we are going to analyze our candlestick, meron po tayong price rejection upon reaching 2.70. So we may expect a red candlestick by Monday dito kay FNI, pero I think there would still be a continuation na kung saan may good chance tayo mabasag itong 2.70 area, kasi kagaya nga po ng na-observe natin sa kanya, step by step po natin siyang binabasag yung mga resistance level natin. Magkaroon lang tayo ng pullback siguro, just like what happened to dito. So after niyang malampasan yung 7 peso area is nagkakaroon tayo ng pullback. So probably 2 araw din tayo magpo-pullback dito. And then within the week, baka mag-close tayo dito near the resistance area, or maybe Friday mabasag natin tong 2.70. So more on speculation na mababasag natin tong 2.70. We just can't confirm yet kung magagawa natin siya by next week or the week after next. So sa may mga hawak pong shares dito kay FNI, you still have an option to hold it, pero just bear in mind na pwede tayo magkaroon ng pullback dito. The lowest na pwede natin ma-observe sa kanya is 2.54, and then bago tayo magkaroon ng bounce back sa kanya. Kasi dito sa ating momentum, we are trading on the overbought area, pero nagkaroon tayo ng resistance and then nag-bend down siya. So baka magtuloy-tuloy yung pag-bend down niya hanggang 80, then magkaroon ulit tayo ng bounce back sa kanya. So far, makita natin sa malayuan, flat lang itong ating mga volume sa kanya. So hindi siya ganun kalakihan. So step by step yung ginagawa nating pag-akyat dito kay FNI. So yun nga po, there's a good chance na mabreak itong 2.70. Sa mga gusto pong pumasok dito kay FNI, may compression po tayo nakita dito. Mas maganda, makuha nyo siya around 2.54. Or we're lucky enough kung makuha natin siya around 2.50
para sa next na resistance natin sa 2.93 is mas maging profitable tayo. So if ever makuha tayo dito sa 2.50 area, pwede tayo magkaroon ng 15% gain upon reaching itong 2.90. So check niyo po maigi yung magiging options natin para kay FNI. Waterfront close today at 0.65. Meron po tayong pagtaas na 4.84% sa kanya from its previous closing price na 0.62. Trades natin 445 and net foreign na 136,000 in the positive. So far, 6 consecutive trading days po tayo meron support coming from the foreign investors. Dito po sa chart ni Waterfront, pero po tayong resistance around 0.66 and then support around 0.63. So nakita po natin meron tayong magandang candlestick today kung saan nabasag po natin itong ating moving average 20 and moving average 9 pataas. Kung papansinin po natin yung mga previous candlesticks natin, nagtitrade po tayo below the moving average 9. So more on weakness yung nakikita natin ngayon. And meron tayo today na early sign of strength sa kanya kasi nga po nakabawi tayo sa pagtitrade below the moving average 20 and moving average 9. However, kung yung stochastics yung titingnan natin, naka-cross up po itong ating blue line pero currently nasa 34 area tayo, more on the side ni oversold. So meron pa rin po tayong weakness dahil sa momentum natin we are on the side of oversold area. And if we are going to check the pattern na ginagawa ni WPI is that after ng mga malalaking green candlestick, it follows na malalaking red candlestick din. And also makita natin na nagkaroon tayo ng compression today. Yung pinaka-high natin sa kanya was 0.66 and then nag-close tayo ng 0.65. We are speculating na by next week is magkaroon pa rin tayo ng parang price rejection sa kanya and it could be na bumaba po ulit tayo dito sa ating 0.63 area. So we are speculating na patuloy pa rin po yung ating consolidation dito hanggang sa maging strong enough tayo para mabasag itong 0.66. So apparently per the indicator may weakness pa rin po tayo nakikita, although meron tayong first sign of strength, pero base na rin po sa kanyang pattern na ginagawa, it should follow a red candlestick. Pero if not, that would be the second sign of strength na makikita natin sa kanya. Then therefore, we can observe itong 0.66 to 0.68. Pero we are more on, kumbaga parang 70% na pwede mangyari sa kanya is magkaroon siya ng red candlestick by Monday. And then, magtuloy muna tayo sa consolidation natin dito kay WPI. So may mga gusto pong pumasok dito kay WPI, I suggest bili po kayo near 0.63 or maybe below 0.63 para mas maging maganda yung ating position sa kanya. Just check in the moving average 50 dito kay Waterfront. Medyo malayo pa yung ating pagitan kumpara dito sa ating moving average 20 and moving average 50. So we can say na yung support natin dito na 0.63 is somewhat strong pa. We don't know yet kung hintay natin to si moving average 50 na mag-flat din dito sa ating 0.63 area. So we are more on speculation na magtutuloy pa rin po yung ating consolidation dito kay WPI. So check niyo po maigi magiging options natin para kay Waterfront. JFC closed today at 207 pesos. Meron po tayong pagbaba ng 0.38% sa kanya from 207.80 na closing price natin kahapon. Trades natin 3,840 and net foreign na negative 78 million. So far, today is our second consecutive trading day na wala pong support coming from the foreign investors. Dito po sa chart ni JFC, meron po tayong resistance around 209 area and support around 201 peso area. The last time na nireview po natin ito, nagkaroon po tayo ng first sign of weakness. That's why naglagay po tayo dito ng ating box anticipating or speculating na magkakaroon po tayo ng parang consolidation sa kanya. Since dito po sa base na ginawa niya, we are speculating na ito po yung highest point as of the moment. And just like what happened during this time, November 10, nagkaroon po tayo ng
swing low sa kanya and bumuo muna tayo ng base or nag-consolidate muna tayo dito kay GFC. So ganun din po yung na-speculate natin dito kay GFC. Consolidation going up. So sa mga gusto po mag-add up, again, you can add up once na nandito na po siya near the 201 peso area. And sa mga gusto pong pumasok, ito rin po yung magandang based na pwede natin siyang makuha kung saan magmi-meet or makukuha natin both sides ng moving average 9 and moving average 20 natin. Stochastic wise, nandito naman po tayo sa overbought area, 83, pero naka-cross down po yung ating blue line. So more on speculation na bababa pa po tayo dito sa area na to. Magsiswing low lang tayo dahil natapos na po yung ating base na ginawa dito kay JFC. So check nyo po maigi yung magiging options natin for JFC. Metrobank closed today at 51.45. Meron po tayong pagtaas na 2.08% sa kanya from its previous closing price na 50.40. Trades natin, 5,400 and net foreign na negative 33.9 million. Today is our fourth consecutive trading day na puro millions po yung lumalabas coming from the foreign investors. Dito po sa chart ni Metrobank, meron po tayong resistance around 51.45 area and support around 50.30 area. Checking our momentum, we are currently here sa 89 level area. So naka-cross up po itong ating blue line and meron po tayong buying volume today. So we can speculate that by next week, there's a good chance na magte-trade tayo between 51 to 52. We just don't know yet kung babasagin po natin ng tuluyan itong 52 or kagaya po na nangyari dito na magkakaroon muna tayo ng parang correction or swing low dito kay MBT. So nakita po natin every resistance na nire-reach natin is nagki-create po ito ng parang base niya. So maybe kapag na-reach din po natin itong 52 area is magkaroon din tayo ng base dito kay Metrobank. So kung susukatin natin siya, kung papasok pa lang tayo dito kay Metrobank, medyo mababa siya, 2% lang. And we are on more on speculating na magsiswing low ulit tayo dito kay Metrobank. So I suggest sa mga gusto pa lang pumasok dito kay Metrobank, medyo abangan muna natin yung price niya. Pwede pa siya bumaba dito sa around the 50 peso area. Kasi nga po yung parang yung nagiging pattern nito ni Metrobank is that every time na magre-reach tayo ng resistance is nagkakaroon siya ng swing low. So this time, nung nagkaroon siya ng resistance, 2 araw siya nagkaroon ng swing low and then akyat na naman siya. So it could be na magkaroon pa rin tayo ng price rejection dito and pwede pa rin bumaba yung ating candlesticks dito around 50 peso area. So at that time, makita natin na medyo mababasag natin kaunti itong ating trend line na drawing sa kanyang bataas. Pero depende pa rin kung kasama sa trading plan ninyo itong parang trend line na meron tayo dito. You can still follow your own trading plan, pero we are more on speculating na magkakaroon tayo ng swing low dito kay Metrobank upon reaching itong 52.70 area. So check nyo po maigi yung magiging options natin for Metrobank. PHR closed today at 3.10. Meron po tayong pagtaas na 3.33% sa kanya from its previous closing price na 3 pesos. Trades natin 1,580 and net foreign na negative 1.79 million. Today is our 5th consecutive trading day na wala pong support coming from the foreign investors. Dito po sa chart ni PHR, meron pa rin po tayong resistance around 3.20 area and support around 2.94 area. The last time na nireview po natin itong si PHR, naka-take note po tayo ng mga lower highs dito. So we tried to draw a downtrend channel sa kanya wherein nabasag naman po ng ating candlestick today. Pero kung titingnan po natin itong candlestick na nakabasag dito sa ating trend line, medyo hindi pa rin po siya ganoon kaganda kasi nakita po natin na umakyat tayo today hanggang around 3.19 and then nako-compress pa rin po tayo and na-close tayo around 3.10 today. Wherein ito po yung ating price rejection noong December 3rd, pati na rin po noong December 2nd. Although, itong candlestick natin today is nabasag niya po itong ating moving average 9. So, ito po yung ating parang first
sign of strength dito kay PHR. So hopefully by next week or Monday, magkaroon po ulit tayo ng panibagong buying volume kahit ganito lang kalaki or kahit ganito kalaki para at least mabasag po natin yung rejection na nakikita po natin sa kanya around 3.10 or 3.12 area. Kasi kung hindi pa rin po natin siya mababasag, we can still speculate na magde-range pa rin tayo dito between 2.94 to 3.20. Although by Monday or Tuesday, ganun pa rin po yung inaasahan natin. Ang gusto lang po natin malaman dito is yung confirmation kung babasagin na po natin itong 3.20 area. So we still need to wait for another buying volume by next week or by Monday para magkaroon tayo ng parang second sign of strength na pwede nating basagin itong 3.20 area. So far, dito sa ating stochastics, naka-cross up itong ating blue line, indicating na meron siyang strong momentum. Pero dito, nasa 40 level pa rin tayo. So we are still near the oversold area. That's why we still need to wait more for another buying volume. If not, talagang meron pa rin po tayong rejection or weakness pa rin na ma-observe dito kay PHR. So far, meron na po tayong 18 trading days or almost 1 month na nating ino-observe itong range na to from 2.94 to 3.20. And kung susukatin natin itong range na to, maganda-ganda naman channel ito. Meron tayong 8% na inaasahan sa kanya. So kung scalping, yung plano natin sa kanya, pwede na i-observe natin kung buying volume ba or selling volume tayo by Monday. Kung selling volume, pwede natin siya abangan dito sa floor na 2.95 or yung mga buntot niya na babasagan itong 2.95 area. Pero pag nagkaroon na tayo ng buying volume natin, we can now speculate na 70% mababasag natin itong 3.20 and yung next na tatargetan natin is around 3.45. So kung sakali man na buying volume and then pumasok tayo near the resistance area, meron pa rin naman tayong 9% sa kanya. So check niyo po maigi yung magiging options natin para dito kay PHR. Now Corporation closed today at 4.79. Meron po tayong pagtaas na 1.91% sa kanya from its previous closing price of 4.70. Trades natin 857. Net foreign positive 33,000. Today is our second consecutive trading day na meron pong support coming from the foreign investors. Dito po sa chart ni Now Corporation, meron pa rin po tayong resistance around 5.09 area and then support around 4.79 area. So, kagaya po ng review natin last time, meron tayong first sign of weakness na nakita sa kanya nung candlestick niya noong December 9 and then nagtuloy siya noong December 10 and we are trying to break this rejection na ginawa natin noong December 10. So, umabot tayo today hanggang 4.82 pero na-compress pa rin po tayo hanggang 4.79. Pero kung makikita natin, nare-respect pa rin po ng ating market itong ating trend na drenowing sa kanya and then at the same time, nagtitrade pa rin tayo above the moving average 9. Checking our momentum, currently makikita natin na cross up itong ating blue line since nag-green candlestick po tayo and nasa 66 level area tayo, more on the overbought area. Ang gusto po natin mangyari dito kay Now Corporation, since meron tayong green candlestick today and buying volume after netong dalawang selling volume natin, we are speculating na magkakaroon tayo ng panibagong green volume by Monday, maintaining itong 4.76 area as our support. And then, we are going to challenge itong 5.09 area. We're going to see if we are strong enough by next week na basagin itong 5.09 area. Pero if not, ang masasabi natin dito is magre-range tayo between 4.79 to 5.09. So, kung susukatin natin yan, we can expect around 6% naman dito kay Now Corporation. So, actually, pwede tayong pumasok sa kanya by Monday. So, pwede tayong mag-bid ng 4.76. And then, let's see kung kakayanin itong basagin itong 6%. Pero if not, you can sell a portion para if ever man bumaba, makasalo na lang ulit tayo dito kay Now Corporation. So, hopefully, maliliit na buying volume yung makita natin dito para step by step natin siya mabasag and wag ganitong kalaking buying volume kasi expect
kapag ganitong kalaking buying volume yung gagawin natin by Monday, magkakaroon na naman tayo ng matinding selling volume sa kanya kinabukasan or on Wednesday. So pretty much, ito yung kailangan natin ma-observe kay Now Corporation. Meron tayong trend channel na sinusundan sa kanya. And after po natin siyang mabasag itong mga moving average 20, during the time na nag-consolidate tayo sa kanya is nagtitrade na tayo ngayon sa moving average 9. So yung pinakamagandang area kung saan tayo pwedeng bumili dito kay Now Corporation is near the moving average 9. So hopefully, we are strong enough na mabasag itong 5.09 area. Pero kung papansinin natin itong si dito, is strong yung support ng ating market sa kanya. So we can speculate since telco rin naman itong si Now Corporation, merong high chance na mabasag din natin tong 5.09 area. So check niyo po maigi yung magiging options natin para kay Now Corporation. And that's it for today. Kung nagustuhan niyo po itong video na ito, please like it and share it as well para makapagbigay insights din po tayo sa iba. At sa mga bago po nanonood ng video na ito at sa patuloy na sumusubaybay po sa atin, I am inviting you to please subscribe on this channel para maging updated po kayo sa mga bagong videos na nilalabas po natin, particularly sa mga insights na binibigay po natin sa ating mga stocks. Maraming salamat po. Happy weekend. I'll see you soon. QRepubliC.